So today is February 19, guys. At kumusta po kayong lahat? So ayan. Sa lahat ng mga kababayan ko dyan sa Saudi Arabia, shout out sa inyong lahat, guys. So ayan. Ang topic natin ngayon, guys, is about TikTok. So, alam naman natin, guys, na sobrang napakarami nating mga kababayang OFW na mahilig mag-TikTok. So, ayan. At kung napanood mo na yung video ng isang kababayan natin na nawala ng trabaho dahil sa TikTok, guys, so, ingat-ingat po kayo dyan sa Saudi Arabia, guys. Dahil ang bansang Saudi Arabia ay alam naman natin, guys, na hindi siya open country. At ang bansang Saudi Arabia is Islamic country, guys. Kaya kung saan kayong bansa, guys, para iwas sa kapahamakan, rerespetuhin ninyo ang kanilang tradisyon, ang kanilang kultura, para hindi kayo mapahamak. So, mahigpit na ipinagbabawal ng Saudi Arabia ang TikTok. So, ayan, lalong-lalo na, guys, kapag nakasuot pa kayo ng uniform ninyo sa inyong kung saan kayo nagtatrabaho, guys. So, bawal na bawal po talaga. So, kung mahal ninyo ang inyong trabaho at ayaw pa ninyong ma-deport sa Pinas na hindi pa natapos ang inyong kontrata, so, ingat-ingat po kayo, guys. So, ayan, ito ay kunting paalala lang to dahil love ko kayo at ako ay galing din sa Saudi Arabia. Kaya, gusto kong makatapos kayo sa inyong mga kontrata, guys, para naman hindi kayo mawalan ng trabaho. Dahil alam ko naman na lahat tayong mga OFW is pumupunta tayo sa bansang Saudi Arabia para magtrabaho para sa ating pamilya. So, ayan, di ba? So, napakahirap mawalan ng trabaho, guys, dahil lang sa isang application na TikTok. So, ayan. So, ingat-ingat po kayong lahat, guys. So, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na and hit the notification bell para magiging updated ka sa mga coming videos natin in the future. And don't forget to like and share my video para makatulong naman tayo sa ating mga kapwa kababayang OFW. So, thank you so much for watching. God bless us all. Bye-bye!